and hello people of the Philippines. Today is June 19, 2022. Happy Sunday sa ating lahat. And hey, it's me again, your one and only surprise ambassador, Kuya Step. At samahan niyo muli ako sa isa na namang paghahatid ng good vibes, saya at sorpresa all the way here at La Purisima, Navoa, Camarines Sur. Dahil isa na namang lola ang ating susurpresahin, and join me for once again as we will shower good vibes and surprises. Pero bago yan, silipin na natin ang mga packages na ihahandog ko dito sa La Purisima, Navoa, Camarines Sur. Alright! Okay, so as you can see on our card chunk, may team tayo na purple. Of course, isa-isayin na natin ang mga packages na marireceive ng ating napakaswerteng lola ngayong hapon. Alright, syempre para naman maging kompleto ang pagsi-celebrate niya ng kanyang birthday, matatanggap ni nanay ang isang bonggang cake. Yan lang naman ay mula sa Raffabells Cake. And of course, meron din tayong marireceive ang hindi nawawala sa JFS Petals and Services, ang ating bubble balloon. At yan ay may nakasulat na Happy 64th Birthday, Mama Lola. Ayan, napaka-sweet nga naman, short but very sensible message coming from our surprise sender. Sino kaya ang ating napakaswerteng lolang ito na isusurpresa natin ngayong hapon? And of course, sino din kaya ang ating napakabait na surprise sender? Hindi pa tayo natatapos sa mga packages dahil marireceive din ni Lola ang kanyang card letter or ang message na babasahin ko mamaya. Plus, ang ating napakagandang backdrop na may mga pictures ni Lola. Meron din tayo dito ang money bouquet, ang ating fresh roses. At yan mga ka-JFS ay hindi lamang basta-bastang roses, dahil yan din ay naglalaman ng tumataginting lang naman na not just 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 but 10,000 pesos. Ayan na nga mga packages na ihahandog ko all the way here at La Purisima, Navoa, Camarines Sur. Kaya naman samahan niyo ako, tara na't sugurin natin si nanay. Pero bago yan mga ka-JFS, for more videos and more surprises like this, don't forget to follow and subscribe us and all of our social media accounts that is posted on your screen. We have Facebook, Instagram, YouTube channel, JFS Petals and Services. Ayan nga, nautaw tayo. By the way, tara na't sugurin na natin si nanay at handugan ng pinakabonggang sorpresa dahil deserve niya ang sumaya sa kanyang kaarawan. And 3, 2, 1, let's go! Mga ka-JFS, so for today, you will be again, and ngayong araw, pupunta pa lang kami sa La Purisima, Navoa, Camarines Sur para naman sa isang sorpresa. Ayan, so excited na ako kung sino ang ating isusurpresa ngayon. However, June 19, 2022 pa lang ngayon and Father's Day. Kaya naman, binabati ko nga po pala na ang lahat ng mga tatay dyan, sa lahat po ng mga masisipag na tagapagtaguyod ng pamilya ang inyong haligi ng tahanan. Happy Father's Day po sa inyong lahat. And syempre, batiin ko na po ng Happy Father's Day si Kuya Lucas Inverno, ang asawa ng aking ate na si Kuya John Rick Magtarayo. And of course, ang aking mga kuya na tatay na din. We have si Kuya Robin, si Kuya Rolando Jr. and si Kuya Ronnie. Happy Father's Day sa inyong lahat. Mag-ingat kayo palagi, especially mga kapatid ko nasa ibang lugar. And to all the tatays out there, Happy Father's Day po, and sana naging masaya kayo ngayon sa inyong kaarawan. That's it mga ka-JFS, dahil malapit na kami sa aming location at napakabilis nga ng ating sasakyan ngayon. Charot tayo. Social tayo ngayon mga ka-JFS dahil naka-Montero Sports nga lang po ako. Ayan. Bye-bye! Po. Sali po. Ma'am, sino po si Ma'am Magdalena Abante po? Ikaw po. Ma'am, may delivery po kami sa iyo, ma'am, ngayon po. Opo. Ano deliver niyo? Ref po, ma'am. Worth, po yun, ma'am? COD po yan, ma'am. Cash on delivery. 23,990 pesos. Ano kahit
hindi ako nag-order ng ng Sa inyo po ma'am nakapangalan po, Magdalena Abante, Zone 7, Burias, La Purisima, Oo, Nabua, ako. Camsur po. Tama po? oh, Yes po, Nay. Sa inyo po nakapangalan po. Umorder po ba kayo, Nay? hindi po. May rep ako, may freezer. Hindi ako nagkamali kayo. Hindi ako nag-order niyan. May rep pa naman ako, hindi pa naman luma. Paano po yan, ma'am? Kasi sa inyo po, ma'am, nakapangalan. And hindi naman, kami po ay nagdi-deliver lang po, ma'am. And wala po kaming alam kung... Asa ng resibo kung Meron nasa po doon, sa ma'am. Opo, yun. Meron pong resibo doon, ma'am. Tapos papapirmahin din po namin kayo, ma'am, na na-receive niyo po yung item po. Tingnan na lang po natin, ma'am. Samahan niyo na lang po ako. Pero wala po kang natatandang in-order niyo, ma'am. Wala akong inuorder. Hindi ako. Galing pa po kami ng Naga, ma'am. Wala po kang in-order sa shop or Facebook, Shopee. Hindi ako mahilig mag-order. Naluloko ako. Opo. 23,000 po yan, Nana. Ang dami naman. Hindi ako, wala nga akong babayad niyan. Hindi paano po, hindi. Cancel na lang. Malaki po pati na hindi po yan pwede. Seller to, ano po nang mag-uusap niya, Nay. Tapos kayo po. Opo, Nay. Hindi ako mag-order. Nagkamali lang ako. Hindi naman po kami. Nahanap nga po namin yung bahay niyo, Nay. So, it means po, hindi po kami nagkamali. And, yung order po na worth 23,990, kailan niyo pong i-receive po yun, Nanay? O paano bayad niyan? Sino magbabayad? Cash on delivery po Oh, yun. wala akong cash na yan. Di paano po yan, Nay? Utang. Hindi naman. Alright, hindi naman po pwedeng utang, Nay. Paano po? Wala po kayong ano, Nay? Or baka anak niyo po ang umorder po niyan. Wala naman sinasabi. Gusto mo, tawagan pa natin. Baka surprise na ano po, surprise na bayarin po pala. Ayan. Sige po, Nay, para po ano po, masettle po natin yung ano po, yung ref po na delivery po namin. Then para Hindi yan makita kasi nyo dyan din ng po yung ref. waiver. Kasha po. Dito na lang po tayo, ma'am. Hindi kasi dyan ang rep. Tingnan po na, hindi ma'am, promise. Tingnan nga na. Tingnan na lang po natin, ma'am, ng ano po. Tingnan na lang po natin, ma'am, para at least po makita nyo din po yung ano, yung waybill po. Dito Paatrasin mo ko na lang po. Paatrasin mo. Ang init-init dyan. Sige po. Nakaano po kasi, wala po yan, yung nasa unahan pong sasakyan, wala pong upuan, kaya kasya po yung rep, pahiga po. Hindi po. Hindi po. Nakaano naman po yun. Sana kung ako mag-order, hindi freezer. Bakit? Ay, freezer sana, hindi rep. May rep naman ako. May ano pa. Kasi rep. Kasi rep ka nga, hindi deliver. Kaya ang lamig ng kamay. Opo. Kasi ano, wala naman yan. Order. Butsi na lang. O, yan na lang. Montero po. Dito na. Receive nyo muna po na tapos kung ipapakancel nyo po, papagawin ko na po kayo ng letter na ika-cancel nyo. O, sige. Mahilig ako mag-cancel niya. Lalo na pag... Ito na po ang rep nyo na eh. Day to you. Okay, kanta tayo. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Dito po tayo na. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Sayang ang 20,000. Alright, Nanay, kalma po. Hello, Jeffes Petals and Services. And what's up, mga ka-Jeffes? Nandito na nga tayo sa barangay La Purisima, Nabua, Camarines Sur para naman sorpresahin si Nanay. And of course, hanugan natin siya ng mga bogang packages na nasa likod ko na ngayon. And of course, kasama na rin natin si Nanay Magdalena Abante. Tama po ba, Nanay? Okay po. I-check lang natin dahil baka mali ang ating receiver. And I just want to clarify, ladies and gentlemen, na Nanay, wala po kaming delivering ref. At wala po kayong kailangang bayaran ng 23,990 pesos. Dahil ang Jeffes Petals and Services na nagdadala ng good vibes sorpresa at saya sa amang sulok ng Bicolandia,
ay nandito para kayo ay handugan ng mga packages at surpresang nakikita nyo. At syempre, dahil balita namin ay birthday nyo daw po ngayon. Tama po. Ilang taon na po kayo, nanay? Okay, isang masigabong palakpakan para kay nanay. And happy 64th birthday. And of course, sa lahat ng mga tatay na nanonood dyan sa likod, happy Father's Day po sa inyong lahat. Alright, palakpakan naman natin ang ating mga tatay na nagtataguyod sa lahat. And para po nanay, tuluyan ka maging celebrant or celebrator ngayong hapon, isuot niyo po ang aming sash. May nakasulat po itong happy birthday. Thank you. Ayan. Suotin niyo po ito, nanay. Ay, Ayan, nanay, kumusta po? Kanina na prinang ko po kayo na may 23,000 pesos po kayong babayaran. wala ko naman akong babayan. Pero naniwala po kayo, nay. Ay, ang pagkakaalam ko, hindi ako order. Pero naniwala po kung may delivery po. Ay, hindi. Kasi wala naman akong order. Saka talagang, ika-cancel ko yan kung halimbawa ako ang nagkamali. Utang. Okay. Sabi daw pati sa akin ni nanay kanina, pwede bang utang yan? Alright, so wala pong COD magaganap dahil andito kami para pasayan ka sa iyong kaarawan. Talikod po tayo, nanay, ng konti. Papakita ko muna mga ka-Jeffes ang mga marireceive ni nanay na mga packages. Let's start with the letter na babasahin ko mamaya. Siyempre, hindi nawawala sa pag-celebrate ng birthday ang cake. Yan ay mula sa Raffables Cake. Bongga si nanay. Raffables Cake po ang pinanggaling niya. And of course, meron din tayo sa nanay na makikitang may nakasulat na Happy 64th Birthday Mama Lola. Yan po ay bubble balloon na espesyal at bongga sa Jeffes Petal Sales Services. Meron din po tayo sa nanay. At hahandugan din po kayo mamaya ng aming haranistang si Kuya Gab ng mga kantad, ang Harana Package. Palakpakan naman natin si nanay. Ayan. Hindi lang yan ang matatanggap ni nanay dahil nakikita ko sa mata ni nanay na nagmumukhang pera na ang kanyang mata. Ilabas na natin ang bonggang sorpresa. Yan po. Ayan. Grabe naman. Hindi po na lang sabi ko po ay bumubuka na po ang iyong mata at nangangamoy pera po ang ating hapon ngayon. You heard it right, may pera talaga ngayon dahil ang marireceive nyo pong package, bouquet or fresh roses ay hindi lamang basta-bastang bouquet dahil yan ay naglalaman ng not just 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 but 10,000 pesos! Ayan. Isang sana all nga dyan, nanay. Sana all. Alright, ilabas na natin ang 10,000 pesos ni nanay. Itabi lang natin itong letter. Ayan. Yan na po, nanay, ang iyong bonggang bouquet plus 10,000 pesos. Hawakan niyo po, nanay. Ayan. Oh, grabe ka mo ha. Ayan. Ayan na nga. Hindi pa ka muna kontenta. Nakipag-video call na si nanay. Alright. Sino ba yan? Taste. Ayan. Okay. Hindi pa dyan natatapos. Hindi pa dyan natatapos ang paghahatid natin ng sorpresa kay nanay. Yan, dito. Lagay mo muna sa rose. Hiramin ko lamang po ang iyong nanay ng ilang minuto. Ayan. Alright, so nanay, may mga letter po ako ditong hawak. Dahil po bongga kayo at balita ko po ay napakarami po. Dahil napakabait nyo po. Ang dami-daming gusto magpatid po sa inyo ng pagbati and of course, ang pagmamahal nila sa pamamagitan ng letter. Pero nanay, hindi ko na po ito babasahin isa-isa dahil po baka abutin po tayo ng magdamag kakabasa po dito. At abutin ang ating video sa YouTube ng 5 hours. Alright, so random sampling. Magpipili na lang po ako dito, nanay. Ito na lang po siguro ang babasahin ko. Alright, so makinig po tayong lahat. Hello, dearest mother. You are very special. I am who I am because of you. Your sacrifices, efforts, support, and unending love in everything make me whole myself. You made me the person you know today, and I will always be eternally grateful for everything you did. You sacrificed so much so that I could have everything I needed today. Everything in this world I owe to you. You deserve to be loved and respected always and forever. Englishero po ito, nanay. Dumudugo na po ang aking ilong. Alright. Sarap lang po.
I wish you a joyous celebration and priceless blessings of good that that Almighty God will give you. I always thank Him, not just today, but many days for the blessings you've given in our life. Happy 64th birthday to our greatest mother in the entire universe. We love you from the bottom of our heart, Leslie Dalo. Ayan. Meron pa po dito, nanay. Happy 64th birthday po, mama. Salamat ipapagad, ika ang naging mama na mo. Di matatawaran sa sakripisyo mo ka na mo, magmuhod. Pon kadto hanggang uwan, dawa uno, kaudaan, sinisikap mo na maitao ang amin na mong pangangaipong magmunguhod. Sa abot ka makakaya mo. Hindi ko na ba ito, nanay? Buti na lang meron akong magbasa. Marunong po ako magbasa. Salamat sa pagiging ama at inan ka na mo. Dawa na uda na si Papa na amay. Kung mga panahong sasadit pa at sexy pa kami, di mo kami pinapabayaan. Inaayat ko kay Amang Diyos na sana tawan ni ka sa alaba pang buhay, na mag-abot ika mama sa sanggatos and lampas pa. Pakaliksi sana, tago kita makukuha na sintabo sa gobyerno. Alright, dawa. Kasayang man po, mama, di na pakaurot, di na magpara asada. Tabuko na po ikang ubin. Di na kaya, katulang mo. Ayan. Siguro kung iba nagbabasa nito, iba yung accent. Buti na lang talaga. Sorry po, mama, sa malaka para simbag ko. Lambing lang po yun. Sabi mo bagakan, dawa uno ugali ko, tanggap mo ako, taigin mo ko. Ayan. Amo na sanayan, mama, masasabi ko, di mo na po ako may susulit pa. Okay. Kaya mabalos na sana po akong kadakol sa pagtsatsaga mo ka na po. Salamat sa pag-intindi po, ma, sa paggabay ka na mo, sa pagkakaroon ng malawak na pag-unawa, at sa pagiging mabait na ina ka na mo. Puno man ang pagsubok na pinagdadaanan o pagdadaanan ta, salamat iton ika isan perme. Sorry po at nabigo kita. Di ako naging perfect na anak kanimo. Basta salamat sa ngamin, isi mo man po iton, ma. Di ko na po pag-usad-usadon, tabaka 2023 na po, di pa po kita matapos. Happy birthday again, mama. Bayaba po ika na mo. Pinakamabait mo, as in pinakamagayon na igin, matet. PS. Ayan. Napaka-fun naman. Okay, PS. Bawasan po pambubudol. Di mo na ako binabayaran. Ay, dili. Bawasan po ang pagbubudol, di mo man ako pigbabangaan. Ayan. Yan ang message ni Ate Matet. Napaka-funny naman ito ni Ate Matet. Ayan po na. Sino pa ang Ate Matet? Si Matet. Ayan yung may karga pong baby. Ayan po. Hello po. I am Steph from the JFS Petos. Nanay, dahil po may message po sa iyo si Ate Matet at ang lahat ng mga sorpresang ito ay ipinigay niya po sa inyo. At ang lahat ng mga anak niyo pong nagmamalsing, ano pong gusto niyong sabihin sa kanila po na? Gusto kong sabihin sa kanila, Ah, masyadong magakbo sa magsempag ng waldas ng pera. Siyempre, surprise na naman ako mga igin. Di pa nanggad ka mo na kontento. Ako nakamupahanda kay Ate Yik. Tapos, norpresa pa ako, nakipagdigahan pa ako. Sabi ko, kakancel ko nga na ko, pero mo rep, di man nga ako nag-order sa rep. Pwede nga na ko, ay cancel. Ako ko na ko pirman. Mga igin, salamat, tanin nyo ngamin. Grabis galis yung ka mga igin ko. Alright? Ayan. So thank you so much po kay Ate Matit and sa lahat. Meron pa tayong mga messages dito. Pero hayaan ko na lamang po si Nanay magbasa po nito dahil baka kagaya ni Ate Matit, abutin po tayo ng 2024.
Ayan. So, hayaan ko na muna po ito dito. Lapag ko po kasama ang letter na naka-frame. Ayan na nga, tingin po tayo doon, nanay, dahil hindi pa po tayo tapos. Ayan na nga mga ka-JFS sa mga packages na marireceive ni nanay ngayong hapon. Pero kung iniisip nyo, natapos na tayo sa lahat ng pagbibigay ng saya, good vibe at sorpresa para kay Nanay Magdalena, ay nagkakamali kayo dahil sa aking pagbabalik ng ilang saglit lamang ay hahandugan natin si nanay ng mga bongga at pasabog na kanta kasama ang ating bongga din na cake at kantahan din natin siya of course ng happy birthday song para naman maging kompleto ang kanyang pagsi-celebrate ng birthday. Kaya naman mga ka-JFS, magbabalik po kami. Yan na nga mga ka-JFS, andito pa rin tayo kasama natin si Nanay Magdalena at syempre andito pa rin tayo sa parehas na barangay, sa barangay La Purisima. Because as promised, ay hahandogan natin si Nanay ng kanyang bonggang kanta na ihatid sa atin ng ating poging haranista na si Kuya Gab. Kaya naman Kuya Gab, huwag nang patagalin pa, take it away. Thank you for teaching me how to love, showing me what the world means, what I've been dreaming of. And now I know there is nothing that I could not do thanks to you. You're teaching me how to feel, showing me my emotions, letting me know what's real and what is not. What I've got is more than I could ever hope for, and a lot of what I hope for is thanks to you. There's no mountain, no valley, no time, no space, no heartache, no heartbreak, no fall from grace can stop me from believing that my love will pull me through. Thanks to you. There's no mountain, no valley, no time, no space, no heartache, no heartbreak, no fall from grace can stop me from believing that my love will pull me through. Thanks to you. Thanks to you. Eh, mami, gwapo ka ng sarong-song. Pinapahibi mo naman ako. Mama, kumusta na di na tayong laging nagkikita? Miss na kita sobra. Lagi na lang kami ang inuuna, di ba pwedeng ikaw muna? Akin ang pangamba, dahil ikaw aking mata, sa mundo'y mag-iiba. Ikaw ang aking dahilan ng aking paghinga. Kaya huwag mag-alala, ipikit ang iyong mata, mama. Pahinga muna, ako nang bahala. Labis pa sa labis ang iyong ginawa, mama. Pahinga muna, ako na. La tara tara la tara ra ta, la tara tara la tara tara ra ta, la tara tara la tara ra ta, la tara tara. Mama, naaalala mo pa ba nung ako'y bata pa, diba? Aking puso ay iyong hinanda sa mga bagay na buhay ang may dala. Dala
ako ang iyong bawat payo. At hanggang sa dulo, magkalayo man tayo, ako'y tatayo. Pangako mama ko, dahil ikaw aking paa. Sa tuwing ako'y gagapang, ikaw ang dahilan ng pag-iinga. Kaya huwag mag-alala, ipikit ang iyong mata, mama. Pahinga muna, ako nang bahala. Labis pa sa labis ang iyong ginawa, mama. Pahinga muna, ako na. La tara tara la tara la ta, la tara tara la tara tara la ta, la tara tara la tara la ta, la tara tara. Palakpakan natin si Mami, guys. Happy birthday and happy Father's Day din po. Alright, so thank you so much Kuya Gab sa napagandang gimmick. Ayan, palakpakan naman natin si Kuya Gab. Yan po ang aming surprise maranista. Ayan. Siyempre, dahil special ka po, nanay, meron ka pang marireceive na cake. Ito naman po ay mula sa Raffles Cake. Pero bago po natin ipag-blow si nanay ng kanyang candle, siyempre, ay kantahan pa rin natin si nanay kahit matanda na siya ng isang bago at hindi pang gasgas na kantang Happy Birthday. And 3, 2, 1... Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ay, hindi po kumanta, masusunungan po ng bahay. Happy birthday, happy birthday to you. Alright, thank you so much Kuya Gab. And of course, sa lahat po ng mga nagsipagkanta at nagkikanta po sa amin lahat. Naway magka-jowa na po kayong lahat. Ayan. Di ba tawang-tawa si nanay dahil wala pa ata siyang jowa. Ayan po nanay, para po maging kompleto ang pag-celebrate po ng birthday. Sindihan ko muna po itong iyong bonggang cake. And you may now blow your candles po na. But before that, syempre, make a wish po nanay. Yes po. Favorite. Alright, palapakan naman natin si nanay. Ayan. Ayan nanay, so ilapag ko lamang po itong cake na ito dahil mamaya po ay dadalhin ko po ito. Okay, hindi naman po na. Lahat po nang nakikita nyo except po sa host, sa Aramis at sa lahat po ng empleyado at ang kotse po, yan lang po ang dadalhin namin pa uwi. Sana po sinala. Ayan. Sunod naman daw po ay kotse po ipa-deliver nyo po. Alright, so nanay, may tanong lang po si Steph po sa inyo nanay. Sa edad po na 64 years old po nanay, kumusta po ang buhay? Okay. Sino po yung mga kasama nyo dito sa bahay nanay? Ayan na. May mga anak po kayong kasama dito. Ayan. Punta po dito lahat ng anak ni nanay dahil hihingan ko po ng 50 pesos pakisend sa GCash. Halika dito, Pia. Dito po tayo yung mga anak po ni nanay. Pia. Ayan. Yung mga anak po ni nanay, dahil magre-receive po kayo ng tago 100 pesos. Sige po. Nanay, dahil, ay, ano pangalan niyo po? Halika dito. Arlene. Ate Arlene, dahil po birthday po ni Nanay Magdalena ng iyo pong ina, ang babaeng walang pahinga. Tama po ba nanay? Masipag po kayo. Ayon po sa mga anak niyo. Yan dahil po birthday po ng mama niyo. Ano pong message or ano pong gusto niyong sabihin sa kanya? Sana good health. Good health po. Sana tumagal niya ang buhay. Naiiyak na siya. At para may 100,000 sa gobyerno, sabi niya sa message. Sino pa po yung mga kasama niya dito sa bahay? Kamo lang po. Baby girl, ay dito ka. Kuya, anong message mo? Ano, Lola ba? Lola? Okay. Anong message mo kay Lola? Dahil birthday ni Lola ngayon. Anong gusto mo sabihin kay Lola? Gusto mo bang humingi ng 100 pesos? 500? 1,000? Sarap. Anong gusto sabihin kay Lola? Batiin mo na lang si Lola at i-hug mo na lang. Ayan. Ayan. Hug mo na lang si Lola. I-kiss niyo naman po si Lola para naman ano. Ayan. Ito, masasabihin. Anong gusto mong sabihin kay Lola? Bilisan mo yan, bilisan mo.
Sige, English daw, English. Ikaw, tanungin mo ng English, sagot siya English din. Oh my God! Host lang pang usapan. Wala pong English dito, charot. What do you wanna say to Lola? Oh, English yun. Kaya sabi ko sa inyo, wag ako. Okay. Nagduduguan. Alright, dahil speechless si Bibi, kiss mo na lang si Lola. Ayan. Mas matamis at mas matimbang ang halik kaysa sa miss. Yan nga mga ka-JFS. Ano ito? Anak pa po yan? Ay, hindi. Ay, bunsong kapatid. Si Ate Sina. Ayan, so, ayan na mga ka-JFS. Ay, nanay. Hello po, nanay. Hi! Nanay, ano po? Sa edad po na 64 years old, ano po yung wish niyo po, nanay? Ang wish ko lang, sana umaba pa ang aking buhay. Apo. Para may 100,000. Hindi na. Makita ko ba Yes, ang mga po. anak ko at mga apo ko. Ano pa po, nanay? Ayun, gusto ko lahat na mga anak ko, healthy lang sila. Ang gusto kayo papagay magkababanding lang sila, walang awayan, laging magkakasama. Kaya laking pasasalamat ko kay Papa Ganday. Ang mga anak ko laging nagkakasunod. Ang babae at saka ang mga anak ko, ang mga apo ko. Lalo na mga apo ko, ang babae nila at nakikita ko mga lumalapit. Ayan po, nanay. Bilang pagtatapos po, nanay, may karagdagang mensahe pa po kayo sa mga anak nyo, lalong-lalo na po sa ating surprise sender sa nagpadala po nito. Ano pong gusto nyo sabihin sa kanya, nanay? Lagi magpapasalamat. Si Mato, yan ang kumidyante sa pamilya namin. Hindi ko yung bawat yan pwede yung sumbrata na pinalaki ko kasi maliit siya. Ayan, tawang-tawa nasa video ko na. Ano po gusto nyo sabihin kay Ate Matet po? Sa lahat po ng anak Sa niya. lahat ng mga anak ko, maraming salamat at na-surprise na naman ako ninyo. Hindi ko talaga inaasahan. May pa-surprise na nga kayo kay Mama Yi. Inulit pa din. Mga anak ko talaga kami. Asan yung lakwatsera kong anak? Ayan, complete. Ilan po pala nanay anak niyo po? Yung binata. Ilan po anak niyo po? Apito sila. Apito. Kaya binawian na kami ng isa. Tapos yung isa kong binata, lakwatsero, bawian na yan ng service. Opo. Ayan na nga mga ka-JFS, dyan na nagtatapos ang ating hapon sa paghatid ng sorpresa para kay Nanay Magdalena Abante. And of course, we are hoping na napasaya ka po namin, Nanay. Napasaya po ba namin kayo, Nanay? Hindi, napaiyak. Alright, napaiyak. At syempre may kasamang galak at sigla ang dala ng JFS Petals and Services. And once again, sa lahat po ng mga tatay na naandyan po and sa lahat po ng mga nanonood na tatay, saludo po kami sa inyong lahat. And Happy Father's Day. Maraming salamat sa pagmamahal at pagtataguyod sa inyong mga pamilya. Alright? Ito nga ang JFS Petals and Services. We don't just create but we captivate. Magkita-kita tayo sa ating susunod na sorpresa. This is once again your surprise ambassador, Kuya Steph. Huwag kakalimutang i-heart ang video na ito at of course kung may time kayo, pakishare na din para naman mas marami pang makapanood ng video ni Nanay. Kaya naman po Nanay, sa aking pagbilang po ng 3, tingin po tayo sa camera at babay po tayo ng bonggang-bongga. And 3, 2, 1, bye! Babay po Nanay. Salamat. Yes, yes,